ce jour de fête, le cirque est plein d'Ottoman. Le spectateur est dans la tête, le spectateur est content à sa fracas. Kahit pagod, pero kailangan kong maglalaba talaga. I was exhausted last week. Kaya kumindi na ngayon. Naka-vlog na po. Marami pa kong gagawin mamaya. Magluluto pa. Because my housemaid, yung assistant ko, hindi siya marunong magluto ng ulam. Kanin na siya marunong. Pero sa ulam, hindi siya marunong luto ng ulam. So,